Ipakita sa lahat kung gaano ka ba kalakas. Dito masusukat sinong pinakamatikas. Ibigin mo lahat ng kaya, itaho mo yung mga kalaban. Pahinga naman kapag nanghina, sa ganyan huwag ka magpapahadlang. Ilabas nyo na yung mga kilalang kampyon. Dito susukatin hanggang sa kayo ngayon. Iba't ibang server, saran, pagsasamahin upang masubukan yung natatanging galing ng mga malalarong papalagbat. Tipong papatunayan mo kung hanggang saan ka. Tawagin ang mga tropa at mga kapatid. Ihanda nyo ang sarili sa pagbuo ng guild. Alam nyo na siguro paano ang patakaran. Bawal lang small heart, pati iyaking saran. Kasama yan sa laro, simula pa man nung una. Pati bayan paangasan, sino kayang mangunguna. Dito kayo masusubok kung walang kampihan. Kaya nyo rin bang manalo ng kayo-kayo lang. Skills nga ba talaga ang pinanghahawakan? Kung gano'n ay ipakita kaya nyo yung tayuan. Ipakita sa lahat kung gaano ka ba kalakas. Dito masusukat sinong pinakamatigas. Halika sumabay ka sa mga kampyon. Heto na ang iyong tamang panahon. Ipakita nyo kung anong kaya nyong gawin. Sa laro na to ay kaya nyo bang bitbigin ang pangalan dito sa Ran Online Games. Magtawag at bumuo ka na ng game. Bago dyang estratehiya ay ipakita. Dito lamang yan sa Ran Online Games. Sino nga ba talaga ang tunay na wargan? Aangat sa war yung high IQ maguman. Kaya maghanda kayo sa paparating na gera. Ilabas nyo na yung mga bago nyo na meta. At hindi lang ito basta-basta na laro. Patalasan din ang isip, iwan yung mga bano. Matira lang ang matibay kung ating susumahin. May kanya-kanyang diskarte ang bawat isa sa atin. Ipamalas mo na dito yung pagiging maangas. Dahil sa mga bully, di ka makakataas. Ipakita mo sa kanila na papalagang. At kung magkakasubukan, at least lumaban ka. Huwag ka rin aasang meron sa iyong sasagit. Dapat kaya mo tanggapin yung salitang masasakit. Kaya huwag papahuli sa server na papataas. Ito ang Ran Online Kings, laro ng malalakas. Ipakita sa lahat kung gaano ka ba kalakas. Dito masusukat sinong pinakamatigas. Halika sumabay ka sa mga kampyon. Heto na ang iyong tamang panahon. Ipakita nyo kung anong kaya nyong gawin. Sa laro na to ay kaya nyo bang bitbigin ang pangalan dito sa Ran Online Games. Magtawag at bumuo ka na ng game. Bago dyang estratehiya ay ipakita. Dito lamang yan sa Ran Online Games. Sa lahat kung gaano ka ba kalakas. Dito masusukat sinong pinakamatigas. Ibigin mo lahat ng kaya, itaho mo yung mga kalaban. Pahinga lamang kapag nanghina, sa ganyan huwag ka magpapahadlang. Halika sumabay ka sa mga kampyon. Heto na ang iyong tamang panahon. Ipakita nyo kung anong kaya nyong gawin. Sa laro na to ay kaya nyo bang bitbitin ang pangalan dito sa Ran Online Games. Magtawag at bumuo ka na ng game. Bago dyang estratehiya ay ipakita. Dito lamang yan sa Ran Online Games.